Hi mga ka-super! Gagawa tayo ng chocolate champorado ngayon. Hugasan na natin ang rice. Ang rice nito ay 1/4 cup at 1/3 cup naman ang glutinous rice. Wash it twice. Then, you put enough water. Kumukulo na. So, halu-haluin lang ninyo para hindi dumikit sa ilalim. Para lang gumagawa kayo ng lugaw. So, once in a while, check nyo. Then, cover nyo rin kasi umaapaw. Kumukulo na. Magdagdag po kayo ng tubig kung kinakailangan. Dahil madaling tumubo ang lugaw. Ay, sorry. Ang malagkit. So, padami ng padami yan. Kaya konti lang yung tinakal ko. Padami ng padami yan hanggang sa lumambot. So, pag malambot na ito, basta simmer lang, hinang apoy. Low fire. Pag lumambot na yan, saka natin ilalagay yung chocolate. And now it's done. Okay, enough. Sarap ng champorado. Champorado.